Saan? Masisira. Yan. 1, 2, 3, taas. Taas pa, Ashton. Tol, okay lang yan. Hindi yan Daan dun babagsak. sa gitna. Una ka, Ashton. Sige lang, una ka, Ashton. Andyan ba? Patong, akala ko pa patong. Bakit hindi na iliko? Hindi, diretso. Gigitin ko na Iliko muna. makadaan ka. Hindi, ikaw, pag ganun pa. Akala ko dito. Ikaw yung nasa Oo, likod. nagaganon na nga ako. Ginaganon ko na. Ayaw. Ano ka? Hindi, akala ko dun. Sorry. Huwag dito lang, umikot lang kayo yan. Thank you po. Sabi daw, pagtabihin. Sige po. Papasok mo na. May kasama ka. Aking lihim. Huling ganyan, alam mo yan. Tara, tara. Housemates, isarado ang lahat ng mga glass doors at cortina. Bawal na mag-garden. Bawal lumabas ng garden. Sa labas ng pool area, hintayin mo dyan bago lumabas. Mabilis lang. I-explain lang namin. bahala. Explain muna natin sa busidas. Oy! Explain mo natin, Tas. Kailan ang aking gagawin ng pansin? Kailangan natin last month, man. Okay. Pero mag-strategize tayo. May strategy na ako. May nagawa na ako strategy. Si Ashton. Game. Hindi, isa muna yung papaliwanag muna natin yung task. Tapos saka tayo mag-group. Okay, ang task natin, ang weekly task natin ngayon is, di ba, pabilisan. Gumawa tayong bangka para sa pabilisan at dapat matibay. So, ang gagawin natin, meron tayong point A, which is ang garden area. Di ba? Point A at point B. Okay, so sa point A, unang punta sa point B is 2 tao lamang ang pupunta. 2 tao. Tapos kamay lang ang gamit sa Kami na pagpedal. yung gagamitin natin. At pagpunta sa point B, At syempre, pagpunta sa point B, sasakay yung dalawa. sasakay Then, yung dalawa. muna, di ba? Dito sa point A is dalawa muna. Then, pag nakarating sa point B, mag-iwalay muna tayo, tol. Sige, iwalay tayo. Diyan na kayo. Dito na kami. Point A. Lapit kayo dito. Sa place natin ulit. O sa point A, di ba garden area? Kung nasan yung bangka natin. Garden area, point A. Tapos point B, activity area. Dalawa dito. Tol yung pinupush, di ba ginagawa natin yung kahapon? Pinupush natin yan. Bawal yan, kailangan sakay. Tapos pag nakasakay na, doon magsa-start yung time natin. At doon tayo pwede mong pumidal gamit ang kamay. Pag napunta tayo sa point A, point B, sasakay yung dalawa, tatanggalin yung lapel, sakay sa bangka, mabilisan. Sakay yung dalawa, punta ulit point A. Pagkapunta na sa point A, sakay ulit yung dalawa. So, anim. After ng point, yung anim, sakay, punta ulit sa point B. Tapos, baba ng bangka, kailangan makababa tayong lahat. Tapos, akit sa stage. Tapos, bow. Okay. So, sa mga girls, siyempre naka-skirts kayo. So, bali, 1, 2, 3. Tatlong balik, tol. 3. Tapos yun yung Tapos, final. ano. Kaso, okay, ganito, mag-ano tayo, mag-assign tayo kung sino pinakauna, pangalawa at pangatlo. Ang naisip ko, pinakauna kami ni Ashton. Yung mabilis. Pinakauna kami ni Ashton. Tapos, sakay si Max at saka si S lang. Tapos yan. Tapos, sakay kayong dalawa sa dulo. Sa huli na sila. Tuli kayo. Tapos, pag ano natin, baba tayo. Tapos, sa mga babae, diba naka-skirt sila? Hindi, yung gagawin namin, may leggings kami, ipo-fold namin para po. Hindi. Mag-ano kayo, mag-leggings na lang kayo. Pag gusto nyo mag-leggings kayo ng ganyan, tapos mag-apak na lang kayo. O kaya kung wala, may leggings ka ba? Mag-shorts ka na lang. May leggings na. Ayun, yung gagawin natin. Nakakapagod yun doon. Kaya. Kaya yan, mahaba yung ano natin. Parang kinalahati na nga natin yung pool. Di ba? Ito ano strategy? Ay, hindi. Ito yung, di ba, triangle to. So, positioning na lang tayo. Sige, ito yung bangka.
Triangle, saan yung, saan Ito yung harap? triangle. Ito kami ni Ashton. Nakatayo ba? Nakaupo? Ako po. Ano kasi? Nakaupo. Kami ni Ashton. Platform sa atin. Tapos Ashton, paano natin ibabaling? Ganito ang pagbabaling ng ng bangka. Kung gusto mo pabaling ng ganyan, ito yung magpupush, ito yung pag ganyan to, pag ganun to, pag ganyan, pag ganyan pala, pag ganyan, para bumaling. Diba? Kung sasagwan sana, sobrang dali lang yun. Pero kung basta pataas to, kung ganyan lagi yung baling natin para makasakay yung dalawa. Kasi yung sa atin kasi, hindi siya pa-side. Tsaka nila kasi pa-side sila. Ang sakay nila sa gitna. Kailangan natin. Kailangan, ito yung tiles. Nandito pa lang tayo, bumabaling na tayo. Para So, pag baka ganyan sa... magkabanggaan tayo kung gaganon tayo. Magkabagaan? Oo, kung ganon na lang. Ano magkabagaan? Hindi, isa-isa naman Magkabangga- tayo eh. Ah, isa-isa ba? Isa-isa. Ano tayo? Pabilisan tayo eh. Pabilisan. Pabilisan siya. Akala ko. So, isa-isa lang. Halimbawa, ako tayo muna. O sa time trial. Parang yung So, ginawa lang. parang pagka-push, habang umaandar, pwede na natin habang nandito pa lang, i-ano na natin. Ayun, kasi may ano naman tayo, may kahoy naman tayo na eh. Hindi na masisira yan, tol. Tapos, sa kayo dalawa. Kas lang ako, nakakapit pa yung lapel nang naghihintay. Hindi. Oo, nakakapit siya habang hindi pa siya Kailangan sumasakay. madalian pala. Huwag na natin. Hindi, so kung malapit na, tanggalin yun na. Huwag na lang Yung ako lapel. May idea ako. Pwede na tayong dumiretso na lang. Sa side na lang tayo. Tapos, iba syempre may weight dito. So, lulubog yan. Dapat may sa side tayo nung bangka. Pag ano. Kasi kung ganun, hindi kasi, ang iniisip ko kasi, kung pwede siyang, kung nakaside kasi siya, hindi natin siya magaganyan. Di, I mean, di ba ito yung, Diba, ito yung aandar yan. bale dito tayo mag-ano. So, parang, dito sasakay. Oo, Sa dito harap. sasakay. Sa harap. Tapos, paano tayo, bubaling din tayo. Kailangan ba talaga? Oo. Or, Kailangan ba talaga? ganun Or na lang pwedeng tayo. pabaliktad na naman Oo, pag ganun tayo. ka. Kunwari, nandito yung, nandito yung triangle. Pag ganun. Siguro, diskarte natin, pero kayo. Ano ba sa tingin niyo? Siguro yung mga, Kasi kung wait, siyempre dito tayo sa likod. Kasi, Sakay natin sa likod. dapat sure tayo kasi baka Kasi ito kung yung ganito pa ako maapakan ganyan. niya. Pero kung may tao naman dito, Gusto niyo yung mauna. Kaya since kayo yung mauna, ito kunyari yung triangle. Yan na yung agad. Tapos kayo yung gagawin. tas kami, Ay, hindi. Ganun. Tapos diretso ulit. Tapos tayo ba huli? So, apat naman na, di ba? Apat na yung nandyan. So, pwede na kami dito sa side na lang. pwede yun. Pwede yun na. Pwede yun. Flexible naman tayo. Hindi, Pwede naman tayong... actually sa una, pwede siyang iikot. Kasi magaan lang eh. Nasa tubig tayo eh. Pag na lang kayo na lang, halimbawa, ganyan, apat na kami dito. Bawal ba tayo bumagsak? Bawal ba? Bawal mo itong bato. Hindi tayo mahulog. Bawal mahulog. Pag nahulog, wala na. Tapos na yung oras. Kahit maski isa sa atin. Bawal mo. Kaya nga kailangan sabay-sabay tayo makakalabas eh. Yung tanong ko lang, yung sa side ba ng mga bote na maliliit, hindi ba siya nakaka-istorbo sa pag-ano? Hindi yan. Basta dito tayong lahat, walang pupunta sa gitna. Kasi kung nakaka-istorbo siya, pwede naman wala yun habang gumagano tayo, sinisira na. Kasi, to. di ba? may sa likod, no? Tapos may sa side. Wala tapos sa may gitna, walang tatao sa gitna. Dito lang tayo sa tabi. Wag ba? Hindi naman sa tabi yung tabi. Dito lang sa, alam mo yung may yung connecta ng ano. Kasi pagkagaling tayo, kasi may mataas siya eh. Paano kung maliit ang wingspan nyo, di ba? Hindi nyo na maayos. So feeling ko, ang uuna sa mga yan, si Rob at saka si Das. Wala siya, ang uuna siya. Tama yung naisip ni Gab. Paano ba? Na, kunwari, yung point A natin, garden area. So, pag ganyan siya. Garden. Di ba, yung una natin is point A, so pupunta kayo dun. Kasi sila, ang orientation lahat, ay laging nakaharap sa rickshaw. Di ba? Somatic. Sabi ko sa inyo, kailangan talaga siya ibaling. Kailangan siya ibaling bago may sumakay. Sorry. So, pag agaganyan,
Late lang kasi ikot yung